guys, nakaroon sa Tuburan Mount Resort. Hey, nindot kayo siya dari guys. Nindot kayo. So kung ganahan mo mulaag, pwede ra pod mo dire makalaag. Affordable kayo. Nice kayo ang views. Guys. That's brown. Nice. Muling umabalik, mga alaalang nakalipas, laging umingiti. Guys, shout out day ko sa akong mga amigo, amiga na mga gwapo, classmate na ako. Ako dari sa Tuburan. So nice siya kayo guys. $100 ang entrance dire. So lingaw na kaayo. Shout out ko sa akong classmate nga si Jonix. Shout out siya. Kami namin. Pinilas ka? Dali. Barog daw. Sige na kablo. Sige na lagi. Sige na. Nagdala ka na, utang na kayo. Hindi ba? Hi, I'm done.